Pinag-Aaralan po ng Bayambang Poverty Reduction Action Team o BPRAT ang paggamit po ng hydroponics sa backyard gardening bilang suporta sa nutrisyon ng mga kabahayan sa bayan. Isa ito sa mga tinalakay sa first quarter meeting ng social sector ng bayan bilang bahagi ng pagpapalawak ng pagtatanim sa bakuran, kabilang ang pamamahagi ng greenhouse malapit sa animal shelter. Layunin nito na matiyak ang sapat na sustansyang pagkain para sa bawat pamilya. Ayon sa pulong, ang hydroponics ay nakikitang epektibong paraan upang mapalago pa ang produksyon ng gulay sa limitadong espasyo habang pinapabuti ang kalusugan at nutrisyon ng mga residente. Nakatakda namang ipagpatuloy ang iba pang mga programang pangkabuhayan, edukasyon at social protection bilang bahagi ng suporta sa mga kabayan sa bayan ng Bayambang. IFM News. IFM News. IFM News.